Welcome to EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA! Tulugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandiyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! EDSA! Magandang gabi! Metro Mega Manila, oras natin, we got 30 minutes after 7 o'clock. Kayo pa rin po'y nakatutok dito sa pinakamasaya, pinakamalupit, pinakaastig, pinakauragon na programa sa radyo, Pagkagat ng Gabi. EDSA! Siyempre, kasama pa rin po nyo bang lingkod, Diego Bandido at Tanghenyo. At eto na. Alam ko, matagal mo nang inaantay ito. Eto na po mga kabisyo, eto na. Pag-usapan na natin to. Isang surgeon ang tinanggal sa trabaho matapos umano niyang payagan ang kanyang anak na dalagita na magbarena ng butas sa bungo ng pasyente niya. Oh no! Ang bihira. Ano nagsulod siya utok, yaman? Well, again mga kabisyo, pasalamat tayo hindi po dito nangyari sa Pilipinas. Anyway, di ba? Well, a surgeon has been accused of allowing his 13 years old daughter to drill a hole into patient's skull during an emergency operation. Grabe ni si Uncle ba? Wala na mga kabisyo, eto na. Logika natin para maintindihan natin. Tang, logika na natin to, Tang. Masyado pag hinihintay mo, kalbo. Pasko, logikan mo na yan. Logika na yan. Logika na yan. Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating matutukot? EDSA! Boards! Kailangan ba bang i-memorize yan? Pisti! Hindi basic na gawain ito ng matinong tao. Alam niyo yung mga ganitong kwento sa pelikula lang po natin napapanood. Imaginein mo, bata, pinagbarena mo sa ulo, sa bungo ng isang tao. Bakit kaya, Tang? Ay, posible siguro baka pasmado yung doktor kaya yung anak niyang pinabarena niya. No. Kung sa bagay, may punto ka, Tang. Baka yung doktor pasmado, yung anak niya hindi. Steady lang. Pwede nga. pero nga, Tang, di ba? Hindi pa rin pwede, Tang, eh. Aray! Bakit? Bakit sinabi ko bang pwede? Ang sabi ko lang naman na pasmado. No. Mamira nun. Ay, naku mga kabisyo. Ito po, logican po natin mga kabisyo. Ang desisyon po ng doktor na hayaang mag-drill sa bungo po ng pasyente ang kanyang 13 years old na anak ay maaaring resulta po ng iba't ibang kadahilanan yan. Posibleng meron po siyang sobrang tiwala sa kakayahan ng anak dahil or dala ng personal na paniniwala na ito ay isang learning experience. Wow! Diba? Maaring naisip din niyang kontrolado niya yung sitwasyon at walang magiging masamang epekto. Yun nga lang ang problema mga kaibigan, kabisyo boards. Kung minsan iniisip natin na kontrolado natin ang sitwasyon o ganyan na ganyan ang nangyari sa kumpare mo, diba? Oh no! Sabi niya, kontrolado niya yung sitwasyon na hindi niya mabubuntis yung borders nila. Ano? No. Pero ano nangyari? Ha? Nabuntis niya. Anong nangyari sa kanya, Tang? Dahil nabuntis niya yung borders. Ay, bese, kailangan pa bang i-memorize yan? Siyempre, pinalayas ng asawa niya. Ayun! Maliwat ka pa? No. Maloy ka. Anyways, mga kabisyo, ang oras natin, we got 34 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi.
Ikaw na pauwi na ng bahay ngayon, ingat-ingat na lang ha. Ingat-ingat na lang dyan sa katabi mong pasahero. Lalong-lalo na kung hindi mo kilala yan. Tingnan mo yung bag mo. Baka nilalaslas na. Alright mga kabisyo, tutok lamang po dito sa pinakamasaya, pinakamakulit, super over grabe nakakainis. This is 90.7 Love Radio. Now here's a song coming from Hinder with Lips of an Angel. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!